Mga luksami, mga pagariami, na anda sunamrud. Anda sunamrud la'natullah sa kaniyang surid wa'i o Ibrahim alaihi salam napkabati ako mga kitab aging kutwa kana akadatuyan ayak kaya pangarasinian kung katataguyan ko dunia nagpabila asumulod kaul nana pagpagasunod ka si kunamrud di kau din makasunod sa taman sa di kau makasunod nakilid wallah yung kuto kapagintaw niyan tiniuba kaya murka na dapan matay na miyaklid so kapagintaw niyan kaya piyaki suldan wallahu ta'ala aging kuto ang irong yan sarangit o di natendek gitu miali sa kitab na di meliwag yung kuto arangit na ayabu kapupakapia aginawa niyan na sulangon apun pakasuldun abdiun nimbisita na gendaan ka aging kuto at sinilas ka na kita palak ka sa ulo niya na mampan ka pagapia aginawaw na murudo dapan matay na piya ka dapan na suwala inuto na kay riniduyin sunabiula Ibrahim dapat tiyak wala na andem yan tabu aging kuto agasyan bagriyan tamukyan adon makanggiya